Good morning, afternoon, night mga idol. Welcome back again sa ating channel. Ngayon ay magluluto tayo ng pinagongang talong. Meron tayong talong. Hiwain natin sa gitnang parte. Pagkatapos, biyakin niyo lang mga idol. Walang problema kung baluktot ang nabili nyong talong. Magluluto na tayo mga idol. Magpainit muna tayo ng mantika sa ating kawa. Prituhin muna natin yung baboy. Pork liempo yan mga idol, para maraming mantika. Pag medyo brown na ang baboy at medyo crispy, baliktarin lang natin para yung kabilang side naman ang maluto. At kung napadaan ka lang sa ating channel, subscribe mo na yan. Pindutin na rin ang notification bell. Click all. Maraming salamat sa iyo, idol. Yan mga idol, okay na yan. Pwede na natin i-aon. Tabi muna natin. Ngayon mga idol, iprito naman natin yung mga talong. Tapos baliktarin natin para yung kabilang side naman ang maluto. Bago ang lahat mga idol, baka pwede nyo namang papasukin sa inyong bahay ang alaga kong pusa. Okay na ang ating talong. Iahon muna natin, tapos set aside. Gawin nyo lang sa natirang talong ang parehong proseso mga idol. Magigisa na tayo ng sibuyas mga idol. Ilagay na rin natin ang bawang. Igisa-gisa nyo lang mga idol. Pagkatapos ilagay natin yung ginayat sa kamatis. Pag malambot na ang kamatis, ilagay na natin yung bagoong. Hugasan nyo pala mga idol para mabawasan ng alat. Pag luto na ang alamang, ilagay na natin ang pinirito nating baboy kanina. Hindi na pala tayo maglalagay ng tubig mga idol para mapanatili natin crunchy yung baboy. Ilagay na natin yung dalawang siling haba na in-slice. Halu-haluin lang mga idol. Maglalagay tayo ng 2 kutsarang asukal para manamis-namis. Depende sa inyo idol kung gaano nyo gusto katamis. Halu-haluin lang mga idol hanggang sa mas lumabas pa ang langis ng baboy. Pagkatapos, ilagay na ang piniritong talong. Halu-haluin lang ng dahan-dahan mga idol. Tapos lutuin pa ng 1 hanggang 2 minuto. Maglagay tayo ng 3 pirasong siling pula. Depende sa inyo kung gusto nyo. Maraming salamat
mga viewers at subscriber. God bless you.